Good morning. Good morning. Good morning. 3, 2, 1. Yo, what's up? This is Guardo Bikers again. So ngayon, mayroon tayong biyahe. Pa-DRT tayo. Kasama sila Master Gilbert, Gilson Bikers, at saka yung bagong kasama namin na kaibigan ni, o dating katrabaho ni Gilson Bikers. So, as of this moment, nandito na tayo sa Ayala Avenue. Liliko tayo dyan, pakanan tayo dyan sa Makati Hub. Dito, pakanan tayo. Kasi sa meet up natin is Makati Avenue, corner Buendia. No? So, tara, samahan nyo kami. Good morning. Good morning. Oh. Walang alam kung saan na sila. Oh, nandiyan na pala si Gilson, no? Ito nga mga kagwardo, no, may himalang naganap kay Gilson Bikers. Madalas kasi budol yan sa meet up time namin, pero ngayon since kasama namin si Master Ed, which is kakilala niya, maaga siya, no? Naunahan pa niya kami ni Master Gilbert. So si Master Gilbert antayin na lang namin, until ride out din kami kakaagad. 3:45 ng umaga dumating si Master Gilbert, so ride out na rin kami kaagad mga kagwardo. Ride out time na mga kagwardo, oras ay alas 3:53 ng umaga. From here in Buendia mga kagwardo, so ito yung magiging ruta natin. Babaybayin natin yung kahabaan ng EDSA, and then mag Quezon City Memorial Circle tayo, and then magko Commonwealth Avenue tayo. Kaso nga lang si Relive nawala ng GPS signal, so ang ginawa niya is sinortcut niya yung mapa natin sa hanggang sa North Fairview 7-Eleven. Doon na kami nag-almusal. Sukat muna siya. Almusal muna. Ang hotdog. Hotdog. Oh. Almusal muna ng hotdog. Siyempre, sponsored by Budol Boy. Alright. So yun, time check 5:49. Ride out na kami ulit. Yan, ready na. Dito kami sa 7-Eleven North Fairview. Good morning. SM San Jose del Monte, Bulacan. Mga bikers, good morning. Time check 6:13. San Jose del Monte, good morning. Good morning. San Jose del Monte, Bulacan. Good morning. Alright. Laki din ng isim dito, no? Harap niya, Caltex. Alas 6:15 na sa Kabuntagon. Overtake sana tayo, pero bumuilo siya, kaya bumalik tayo. Welcome Depot pa karon. Welcome Depot San Jose del Monte, Bulacan. Kaway sa mga taga Bulacan nyo. Sarap mag-bike.
Sarap mag-bike, sarap magyakap-yakap. Oh, di ba? Oh, di ba? Good morning. ...27 kilometers to go. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Dami nating mga kapwa cyclist, no? Sarap talaga mag-bike. Nakakainggan nyo pag marami ka makikita mga siklista. Wow, parang pusit to. Sarap. Napa-hiker tayo, wala sa oras, ah. Kaya mo mawanti yung jet. Wala. Sarap tuloy ng lusong natin, oh. Oh, eh. Napa-hiker tayo. Para maka-overtake. Kasi nasa kalagitnaanan niya tayo, eh. Mahirap nang huminto. Baka dali pa tayo. So, yan na siya. Diba? Camilla, San Jose del Monte. Ano nangyari? Hindi tayo uphill pala. Bad trip. Ang basahin ng basa. Good morning. Ganda ng pabahay. Yan si Master Ed. Ano na? Ihi ka muna. Punta na. Oo, pwede doon. Jingle na muna siya. Pwede yan dyan. Uwi na tayo? Tara, uwi na tayo. Ayan na. Yes. Yes. Ano na? Ito. Yung Master Ed. Shout out ulit, Master, kasi para nakamute kanina eh. Magiging anak ko sa April. Yan. So, April. Yan, congrats. Magiging daddy ka na. Next time. Oo. Master, shout out ulit. Shoutout sa mga babaeng minahal ko. Oh, yun, no? Mga babae talaga. Ano na kayo? Sakit. Master. North Bulacan. Bulacan nyo.
Shout out sa lahat ng Bulakenyo! Aho! Aho! North Bridge. Taho kayo dyan, taho. Sana lang, hindi uulan. Kasi onse, dilim na dilim. Yan. Yan. Ang dilim ng kapaligiran. Ha? Naninilim. Ha? Sana hindi uulan. Cyclist, our friend. Ano daw? Sa mga lumang tangke, tangke ng mini. Ang sarap yan! Lusong! Mga friend, sarap ang lusong dito. Madulas. Ikaw madulas nga lang yan, no? Ayan ko, wow. Sarap. Ayan, no? Sarap. Order. Wala sila. Budol, hindi nakikinig. Where are they? Ayaw ko na. Kala ko na pa. So ito, may nahanap kaming bukuhan. Buko muna. Bakit nga ba tuwing rides ako yung Pasimono na magbuko kami? Kasi nga ang buko ay puno ng electrolyte content na maganda pangontra sa dehydration. Pero take note, ang bukong kailangan mo ay yung galing mismo sa shell ng buko. Kasi kung yung bibili ka ng mga taglima-lima lang na may halo ng tubig at may halong asukal, ay nawawala na yung electrolyte content niyan. So ito mga kagarda, papasok na kami sa North Sagaray. Ayan, nandun na silang dalawa ni Master Gilbert at si Master Ed. So si Budol. Alright. Republic. Tapos na kami nagbuko, no? Sarap-sarap. 35 daw ang binsa nila. Pero sa 500 ko, sinuklan ako ng 400. 25 each na lang. Apat kami. So, thank you. No, Sagaray Public Market. Alright. Kaliwa. Sa banda dito mga kagwardo, kakaliwa kami kasi yung bandang kanan yan, Pabitbit River yan. Yan, Pabitbit River. So dito kami. Ang shortcut, oh. Budol. Nag-shortcut si Budol, ah. So, nandito na kami sa Alijo G. Santos. So, time 6 7:05 General Alijo G. Santos.
Avenue. Tuloy lang tayo. Abot ang DRT. Alright. Welcome to Barangay Minuyan, Norte Bulacan. Tuloy tayo. Naiwan na tayo. Nandun na sila. Kasi nagbura muna tayo ng kunting memory. Nag-insufficient na tayo. Lastic talaga kailangan. 32 gig naman yan. Double time tayo. Kasi nandun na sila. Umalya pa. Umalya pa yung gear natin. Hindi tayo napansin. Tuloy-tuloy lang yung mga yan. Wala na. Nandun na sila. Tara. Makunat na. Habulin natin. Nandun na sila. Ako na pala taga dito. Good morning. Alright. Sana yung dalawa? Ay hindi, tatlo pala. Hindi tayo napansin. Wala na, iwan na tayo. Hindi tayo pa napansin. Kala nila nasa bunto tayo. Sir! Morning! Tara. May truck sa likod natin. Yan nga lang. Okay nga tayo. Hatak! Himalayang liwanag ng kapayapaan. Yan, napansin na tayo. Nawala, kuminto na sila. Kasi picture taking. Na-auto pa na ako. Memory, kaya nagbura ako. Yan, picture muna pala.
Yung mga riders. So, meron pa tayong 8.9 kilometer before ang DRT. So, we need to double time because alas 8:05 na sa Kabuntagon. Hi! Wah! So, may tatayo ko. Huwag kayong bumuntot sa kapwa nyo bikers na walang tapaludo. Kasi tingnan nyo. Damit ko. Gawa ni Master yan. Gawa niya na hindi niya alam. Siyempre. Alright, ang ganda ng ilog. Greeny siya, greeny. Tapos may quarry nga lang dito sa gilid. Ganun din. Time check 8:15. Alas 8:16 sa Kabuntagon. 5.4 kilometer na lang ang ating lalakbayin. Medyo humihilap na yung sikmura ko, no? Kaya i-distribute ko na kaya yung chocolate. Distribute ko muna. Kunin ko muna sa bag. Dito. Dito lang. Apat. Alam ko gutom na rin yan sila. Kaya nang naramdaman ko. Kunin mo na. Gutom na ako eh. Ito na yung dalawa. Habulin natin yung dalawa para madistributan natin chocolate. Guya dark chocolate. Yan. Ater, tayo overtake kay Master kasi may Master. Gutom na eh. So, na-distribute na natin. Tara. 2.2 kilometer to go. Ay, excited na. Si Madam oh. Madam Ciclesta. Good morning. Up. Budol oh, pantay-antay na lang. Good morning ulit. Good morning ulit. Yung maganda sa paningin. Diba? Yan. Province is life. I love province. I miss my province. Alright. Kaliwa ka na yung kaganda. Tapos takbo natin ng mabagal. Refreshing. Ano to? Klong yan. Kainan. Ayan, hindi mamublimas pagkain. Dito may kainan. Nagtitinda pa ng jersey. Good morning ulit. Ayan. Maganda sana
Nakita ko dun. Good morning ulit. Actually, wala naman talagang mapapala sa pagbabike, no? Ang mapapala mo lang talaga makuha mo dito is benepisyo sa health, and then of course ang magagandang tanawin na bihira mo makita pag nasa syudad ka, like Metro Manila, no? Hindi mo makikita mga ganitong mga bagay. Nakikita ko lang to nung nasa probinsya ako sa Palawan at saka Mindanao. Pero ngayon ilang taon ko na hindi nakita to. Ngayon nakikita ko na ulit. Tintan ang kaya sa tulay na to. 9.9 lang man tayo tan. Good morning. Ayan, we're almost there. Maputik, no? Kasi umulan nga kasi kanina at ngayon mambun pa. $700 ka lang, meter na lang. Good morning. Almost there. Little bit more. Push a little more. I miss my province, really missing my province. Wow, that's why ginagawa ko to. Well, napaka healthy ko na ngayon, diba? 700 kilometers. Meter 700 meters. Okay, 400 na lang pala. Alright. We are here. Natatanaw ko na. Yan. La. Alright. This is it. Welcome, Dunya Remedios, Trinidad, 1977. Wow. We are finally here. Alright. So may pulis nag-announce bawal ang dapat daw group picture na lang para mas mabilis, no? Yan. Yan lang pinuntahan namin. Okay na, Unlock BRT. hindi mahirap ang biyahe rito, bro. Hop!
Ikaw pa! Ayaw mo bumilog ah! Naka... Aba! Tudak ako ah! Nasilat ako ng 3 ah! Lalakas nyo! Parang matatanggal yung kadina ko. Umahalog to eh. Ano tawag yan? Dahil sa buhangin. Dahil sa buhangin. Ayan, tumutulog. Ito, uwi, ano. Grabe siya. Katakot. Yan. Gulay yan. Sarap. Yan, maganda. Uy. Go, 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 Margel, go, Margel. Parang matatanggal yung kadina ko. Ahon. May ahon doon, no? Makiliti yan. Rinig mo ba, Master? Yan, oh. Grabe yung buhangin eh. May ahon, makiliti ito. Gusto ko to.